Dito tayo mga kawaray buot sa market accessories dito sa Admiralty near Consulate. Ito po siya, bongga. Ang gaganda ng mga tali sa buhok. Ito siya, super gaganda siya. Ayan siya. See? Bongga. Then, dito tayo sa loob. Ito yung mga tali sa buhok. Ayan siya. Yung mga part ng socks. Wala siyang presyo. Ito mga sa ulo. Ang mga headband, $60 ang isang piraso. Then, kung bibili ka ng dalawa is less ng $20, 100 po ang dalawa. Ito siya, bongga, ang dami. Then, ito, mga necklace. Tag $60 din. Pag bumili ka ng dalawa, 100 lang. Ayan siya. Bongga. Ayan siya. So, gaganda niya. Ito siya. 60. Nasasanla to mga kawaray buot, pang daily accessories lang siya, pang rampa-rampa. Ito siya. Ito siya. Tapos mga wallet 100, mga coin purse, waray talaga. Pasensya na po, di ako marunong mag-pronounce. Kaya lang kailangan kong magtagalog. Ito yung mga ipit niya, bongga. Wow, pangyayamanin siya, oh. Tingnan mo. Ito, oh. Ang gaganda niya, $60. Then, 100 pag bibili ka ng dalawa. Ito, mga pang Miss Universe char. Ang gaganda niya. Ito, bet ko tong sombrero na to. Yung black. No. This one. That one. Ito. Then the pink one. Kulay pink siya. Kasi bongga. Pangrampa. Ano lang siya? $100. Pag bumili ka, 170. Wow, hanip. Ito mga tali sa buhok, grabe, nakakalola, nakakaubos ng budget pagpapatulan. Kaya lang kung gusto nyo magpabili, libre. Ayan siya, oh, beautiful, ang gaganda niya. So yung willing magpabili sa akin, magsabi lang kayo, ibibili ko kayo. Kaya lang may shipping charge. Tama ba, shipping charge? Bahala na kayo basta. Yun na yun. Yan ang di marunong mag-pronounce. Matigas ang hila ko. Yun po, dito po yan sa accessories market. Ayan siya. Dito siya sa may MTR station na lang. Ngayon, kasi ang lola nyo nagbibitbit ng plastic. Nasisira yung aura ko. Tingnan nyo. Naka Watson. Bibili tayo. Ito, bit ko to. Bawas muna tayo sa budget. Bawasan muna natin yung ipon. May ipon. Wala, joke lang. Bawasan muna natin yung pambili ng tuyo. Ito siya. See? Ang ganda. Beautiful. Lace siya. Lace. Ito. Lace ang kanyang style. May white. May white. Ayan lang. Mas bit ko yung ano ba
bang tawag nito? Beach ba to? Skin tone. Bahala na kayo. Yun na yun. Ito po, ganda siya. Bibili ako kasi yung bayong ko